Tubong Dagupan City ang top 1 sa Philippine National Police Entrance Examination 2026 ng NAPOLCOM. Atin siyang kilalanin sa report. Hindi pa rin daw makapaniwala ang 23 anyos na si Christine matapos manguna sa Philippine National Police Entrance Examination. Mahigit 40,000 ang sumailalim sa exam at nanguna siya sa mahigit 9,000 pumasa. Tapos pagtingin ko sa cellphone ko, hala, ba't ang daming chat? Hindi mo ko paniwala talaga, ma'am. Parang yung unang ko noon is, hala, thank you Lord, ang galing mo. Lumaki sa Barangay Karanglaan, Dagupan City si Christine na nagtapos ng kursong Bachelor of Science in Criminology taong 2025. Maliban sa makatulong sa pamilya, naging inspirasyon niya sa pangarap na maging pulis ang mga nababasang crime at mystery novels. Kaya't bunga ng kanyang pagpupursigi, pasado rin ito sa Criminologist Examination noong Pebrero 2026 at Civil Service Professional Examination nitong Marso, kung saan top 2 naman ito sa buong rehiyon. Lahat ng ito, first take ni Christine. Pagbutihan niya pa, magsipag lang siya para lahat ng pangarap niya matupad niya. Pati pangarap ng kuya ko matupad niya. Yun po. Pero proud po talaga. Thank you sa tiwala. Kahit na sa sarili ko wala akong tiwala, lagi kayong nandyan nagtitiwala sa akin na kaya ko. Plano raw pumasok ni Christine sa PNP sa mga susunod na taon. Ngunit sa ngayon, gusto raw muna niyang pasukin ang pagtuturo sa mga aspiring law enforcers. Gusto kong i-develop yon, mag-share ng knowledge. Sandy Salvacio, One North, Central Luzon.